Ako daw po ay merong thyroid cancer. Commercial ng Pansit Canton, umiiyak ako. Sa pamilya namin, isa ako sa mga talagang pillars. Dapat lang naman kami, so malamang haligi din ako kahit reyna ako ng tahanan. Ilang beses na din talagang tinatry ng enemy, ng kalaban na alunin yung pinakamalakas na parang ang sinusubok talaga, okay ha, bigyan kita ng pagsubok, anak mo, asawa mo. Na-overcome din talaga namin. Eto nang malupit. Ngayon ako na. Yan ako. Ilang araw lamang pagkatapos na pag-alaman ni Nicole Yala yung resulta ng aking biopsy na tinatawa-tawa ko lang. Wala lang yan. Magpapapayat lang ako, magiging okay na ang lahat. Eto na po mga kabisyo! Ang sakit at ang saklap sa katotohanan na ako daw po ay merong thyroid cancer. Nung natanggap ko yung balita na meron akong thyroid cancer, I was actually surprised na hindi ako yung knowing yourself, oh, diba? Knowing ako naiyakin. Commercial ng Pansit Canton, umiiyak ako, diba? Am I in denial about the fear? Ito po yung friendliest cancer. Tsaka huwag kayong mag-alala kasi masamang damo, alam natin. Nung dineliver sa akin yung balita, Jegs, I was doing a content for a brand. Tapos nasa talyer ako. So nung sinabi siya sa akin ng doktor, medyo maingay. So hindi siya yung parang nasa mood ng misis. Di ba yung mga sa mga pelikula, di ba? So I'm set for surgery in July. Tatanggalin lang naman yung thyroid. It solves the problem. Ito yung tanong mo sa akin last time na bakit may mga taong hindi na natatakot mamatay. You are almost there. Yung confidence. Bawiin mo yan! Mapuputol pa man din tayo sa radyo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.